And today, meron akong malaking pagkakamali sa buhay ko talaga na kailangan nating itama. Ayan. Nagbukas na ang tindahan ni Aling Maria. Because you know I go to Palenque, Palenque. Each morning I go to Palenque. Hi! It's me, Aling Maria, and welcome to my channel. And today, meron akong malaking pagkakamali sa buhay ko talaga na kailangan nating itama. And today, itong video natin na to, tatawagin ko itong DIY Gone Wrong. Ito, nanood ako dati ng mga DIY, nagkamali din ako sa sarili kong ginawa at meron din akong friend na ganyan ang ginawa. Itong video na to ay ginawa ko dahil noong mga panahon na usong-uso yung mga DIY na sobrang wala nang tahe, gugupitin mo lang tapos isusuot mo. Alam mo yon, yung mga ganung parte. So, nanonood ako dati sa Facebook ng mga ganitong DIY. So, may friend ako. Ito, meron akong friend na ginaya yung DIY. Kung makikita nyo, ito, ayan. Sa pantalon yan, ginawa niyang skirt, pero hindi niya alam yung susunod na mangyayari na hindi niya nagustuhan pala yung itsura. Tapos, tinastas niya, ginupit niya. Nalito na siya. Sabi niya, bakit ganun ang pangit? So, na-prostrate siya. Sabi niya, paborito ko pa naman tong pantalon na to. So, mula sa nasira mong skirt, ayan, i-makeover natin siya ngayon. So, panoorin na natin ang ating mga DIY gone wrong. Una ay i-overlock muna ang center ng crotch. Pagdugtungin ang open crotch at ipin. Same procedure lang sa back sides. Bastingan ang crotch front and back. Pagpantayin ang waistline at gupitin ng pantay sa front. I-overlock ang ladlaran. After mo-overlock ay i-fold ng 1/4 or pantay pata. Para mabuhay ang ating skirt, ay lalagyan natin siya ng lace. Gawan lang natin ang design, depende sa gusto nyong ayos.
Bastingan ang lahat ng sides ng lace. Diba, mas napaganda pa ang ating skirt dahil nilagyan natin siya ng lace. Nabuhay siya kahit paano. Salamat naman po sa lahat po ng mga nanonood, lalong-lalo na sa mga bata. Lagi magtatanong muna sa inyong mga nanay, sa inyong mga ate, tita, ayan, kapitbahay, na nakakaalam kung paano gagawin ng mga DIY na yan kasi mahirap nang makasira. Hindi ko kayo tinuturuang manira. Minsan nakakapanood talaga tayo na akala natin maganda sa kanila pagdating sa atin pangit. Opo, may ganun po talaga mga bagay-bagay. So, ito pong susunod nating video. Kung makikita po ninyo, leggings po yan dati. Ayan. Yung leggings po natin na yan, ginawa ko siyang long sleeve. Mga panahon na yung malamig siya. So, ginawa ko siyang parang jacket. Naging parang hanging jacket, ganon. So, ang nangyari, tingnan nyo naman, Diyos ko, halos hindi ko na siya maisuot kasi nga masyadong lumuwang. Oo, masyadong lumuwang yung nangyari dito sa may, sa may harap at likod. At, ewan ko sa kagagahan ko, bakit ganyan? But anyways, hindi ko talaga ma-take. Na ako talaga mismong mananahe, napapangitan ako sa ginawa ko. Akala ko ang ganda-ganda niya, so wala na, hindi ko na siya pinush. So huwag na natin matagalin itong video na to, na nakakaloka yung ginawa kong pagkakamali. Kaya let's check it out at i-make over na natin ang ating sinirang leggings. Pagpantayin at magmarking ng 6 inches mula sa baba ng crotch. At ikat ng may 1 inches sewing allowance. At tastasin ang isang bahagi ng crotch at tastasin na rin ang garter. At sa natitira natin tela ay mag-fold ng 1 inches para maikabit sa ating front. At sa mga natitira pang mga tela ay kumupit ng pahaba na may lapad na 1 inches.
Gagamit tayo ng 1 inches lace at i-attach sa front. At i-attach ang ginupit nating naka-fold na 1 inches. Same procedure lang sa kabilang sides. At i-overlock. Pagdugtungin ang ating mga kinat na bias. I-fold ang dalawang dulo ng ating tela at bastingan. At plantsahin. I-fold ng 1/2 inches ang hem bottom ng sleeve. I-tap ng 1/16 ang center front. At i-overlock ang bottom ng ating blouse. After ma-overlock ang hem bottom ng ating blouse ay kakabitan uli natin ng lace. Ikakabit natin yung ginawa natin tali kanina para sa likod dahil bumabagsak sa balikat at sa likod. I-sure natin na pantay ang sukat ng bawat tali at ng bawat distansya. Bastingan ang mga kinabit nating tali.
Maglalagay tayo ng automatic sa center front. At isukat na natin. Mukhang okay naman, pero dahil yung tela natin ay stretch, magbabawas pa ulit tayo ng tali sa balikat. At ito na ang ating finished product. Lahat ng ginamit ko ay nasa baba ng description. Any questions and suggestions, just comment down below. Kung makikita ninyo, napakalaki ng diferensya at ang laki ng iginanda ngayon ng ating sinirang leggings dati. Kasi alam niyo naman, siyempre ako naman si Gaga, ginaya ko din naman, akala ko ganun kaganda ang mangyayari. So kung makita nyo sa likod, nilagyan natin siya ng tali, pa-cross at dito sa may balikat kasi nga bumabagsak siya talaga. Gumanda yung style niya kahit na meron siyang mga ganyang mga tali-tali. Yan. Gumanda talaga siya. Ang ganda na ngayon ng itsura ng ating pangharap. Hindi katulad ng nakaraan talaga na talagang as in nalalaglag talaga siya. Naluluwa-luwa talaga siya. Hindi mo maintindihan kung off-shoulder o ano eh. o talagang wala lang talaga akong dibdib. But anyways, sana na-enjoy nyo yung DIY ganrong ko dahil kahit paano naisip pa natin tong damit na to, may maisusuot na naman akong damit na nakakatuwa. Ayan. At sa lahat po ng mga subscribers ko at sa lahat po ng mga nag-review sa akin, maraming salamat. At sa lahat ng mga nagmamahal sa akin, sa mga group, ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Facebook fan page ko, ayan, Aling Maria TV. Mag-comment lang kayo dyan or mag-message sa akin sa lahat po ng gustong magtanong kung paano manira ng damit. Kung ano po yung mga gusto nyong itanong, mag-comment lang po kayo dyan. Mag-like, mag-subscribe, pakiclick na rin ang bell icon para palagi kang nanonotify sa aking video. And it's me, Aling Maria. Thank you for watching! Marie, Marie, Marie.